balikan? Di ba ang iba pang maliit? Hindi. Para lahat. Para madaling. Laka, lupa. Saan kami haharap? Dito. Diyan, bakit dyan? Para makita, Ito pa yung para harapan makita mo. mo yung mga puno dyan. Yan. May pogi ba dyan? Sino bang pogi dyan? Sino tiko? Sino tiko apo? Nakabahan ako. Ang saya! Salamat!